O pare ko, meron akong nabuntisan. Huwag mong sabihin na heartbreak ka. In love ako sa isang hari ng komedya. Hindi ko maintindihan. Huwag na nating ibolang kristal sa maboteng sisiw yan. Lalo lang madaragdagan ang bolang kristal at bilbil sa brother mo. Anong sarap kami naging mag-ina. Napuno ako ng pag-ibig. Yun pala hanggang Christmas lang pala. Akala ko ay hindi approve sa'yo. Masakit mang isipin, ang kusgan ay kailangan tanggapin. Kung kailan ka naging seryoso, tsaka kanya ipapakasal. Oh, Diyos ko, ano ba naman itong animal na to? Langhiya, nagmukha akong fairy godmother. Pinaasa niya lang ako, letseng bubuyog to. Diyos ko, ano ba naman itong bolang kristal?